What's up guys? Unboxing kami ngayon ng helmet. Okay. This is the helmet. Okay, unbox na natin lahat. Uy! Andiyan na siya! Oh my God! Wow! Ay! Oh, may sticker pa! Moto XT! Thank you, Sir Michael! Sticker lang, sticker. Tapos, may manual. Manual, RPHA 11 Pro Owner's Manual. Sticker, may sticker pa. HJC. Isa pang Owner's Manual. Owner's Manual. Let's open the box. Hindi ko na makita agad. Sarap pa. Ito na yung lens. The lens, blue lens. Here's the... Wait lang. May smoke lens niya. May smoke lens siyang free. And then, the pin lock. What's that? Anti-fog. Nalagay ito sa lens para hindi mag-fog. Ay, nasiko ko yung helmet. Muskilat! Muskilat! Okay, now let's open the RPHA 11 Pro. Ito na. Sukat. Hala. Isa. Ito. Labi ka mag-ano rin? Napati naman si Daddy. Super gaan, parang wala ka ng sakot. Ito yung vent na guys, ventilation. Nasa? Review. Ventilation. HJC Superman, RPHA 11 Pro. Thanks to wifey. Right tayo sa Saturday tayo. Ano na? Right tayo sa Saturday. Kabit na natin ang balloon. Balloon. Kabitan ko lang. Wah. Wah. Ayan. Ano nga ba yung balloon daw? Sa manual eh. Ayun. Ito. Easy to tanggal lang guys. Tapos, pagbalik. Hindi na ito. Hindi na ibalik. Yan. Tama na lang. Ito.
na guys. Yun. Sige na. Thank you, Mami. Bye na sa vlog. Goodbye. Bye-bye. Unboxing of RPHA 11 Pro Superman. Bye-bye. Superman ka yan? Superman ba? Superman ba?